Hello guys, welcome back again sa ating YouTube channel, no, The Action Man. Una sa lahat, Miguel Love, shoutout po sa lahat na makakamping at sa mga hindi man mga kakamping. Kung interesado ka sa videong ito, patapusin muna hanggang dulo at huwag nyo nang kalimutan na i-like at i-share ang ating video para malaman naman ng iilan sa ating mga kababayan na nagtutulog-tulugan sa katotohanan. So muli naman nagbabalik ang nag-iisa niyong host na si The Action Man para magbigay ng komentaryo at reaction sa mga mainit ng issue ng bayan. So ito ho mga ka-action, mga ka-camping, no, may gusto lang po ako na i-share sa inyo regarding po ito sa sinabi ni Harry Roque dito kay Senadora Risa Hontiveros ho mga ka-action. Kasi ito po mga ka-action, labanan ni Duterte naman at ni Senate Risa Hontiveros. Pero to the rescue po ito ang dating ex-spokesperson ni Duterte na si Harry Roque at tinawag na mangmang ang sinabi ni Senadora Risa Hontiveros ho mga faction. Dito natin malalaman kung sino nga ba ang mangmang. Si Senadora Risa ba? O ang isang abogado na si Roque? Okay? So ito po mga faction, no? Ito po. Tinawag ni Senador Risa Hontiveros na katraidoran ng gentleman's agreement na dating Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping. Gusto yan paimbestigahan sa Senado. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez. This gentleman's agreement is treasonous. Kung totoo itong kasunduan, mukhang isinuko nga ni Duterte ang teritoryo ng Pilipinas. Gusto nang paimbestigahan ni Senator Risa Hontiveros ang issue sa kung meron nga ba o walang gentleman's agreement sa pagitan ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping. Yan ay para pigilan ang rehabilitasyon ng BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ayon kay Hontiveros, kapag isinuko ng Pilipinas ang BRP Sierra Madre, parang pinayagan na rin natin ang China na okupahin ang ating exclusive economic zone. Lalong tumaas ang... Pero ayon kay dating presidential spokesman... Wait muna, putulin muna natin mga ka-action, mga ka-camping. Nais paimbestigahan sa Senado para maimbestigahan ang nasabing gentleman's agreement ho mga ka-action. Tama po yun. Treason ho. Di ba? Sa isang pahayag ni Panilo ho mga ka-action, sinabi niya o iginigiit niya na wala daw sinabi o hindi daw nagkaroon ng gentleman's agreement during ng termino ni dating Pangulong Duterte. Matapos nga po ito aminin ni Harry Roque sa kanyang vlog na nagkaroon ng gentleman's agreement dyan sa pinag-aagawan na teritoryo dyan sa West Philippine Sea. Diba? Tapos ngayon, pinasinungalingan ho ito ni Panilo. Pero hinding-hindi ho tayo maniniwala sa sinabi ni Panilo. Dahil wala naman po siyang datos na pinapakita na nakausap niya nga si dating Pangulong Duterte. At kahit man marinig natin ang boses ni Digong at idideny niya, hinding-hindi pa rin tayo maniniwala gayunpaman na kinumpirma ng isang Chinese official na nagkaroon nga ng gentleman's agreement mula pa noong 2016 ho mga ka-action, mga ka-camping. Ngayon, kung si Senadora Risa Hontiveros ay talagang matapang na ipinaglaban niya ang mga testigo niya laban kay Pastor Kibuloy, yan po, ayan, arrest warrant po ang napala ni Kibuloy. Matapang si Senadora Risa Hontiveros, kahit alam niya dambuhala o pader ang kanyang kinakalaban. Ngayon, ang laban na naman ngayon, kung sakaling mangyari po ito, napapaimbestigahan nga po sa Senado, pader na naman ang babanggain ni Senadora Risa Hontiveros. Kung gaano po tayo kaingay nung ipinaglaban ang Kibuloy case para makamit ng mga biktima o mga testigo ni Senadora Risa Hontiveros, sana wag po natin iwanan si Senadora Risa Hontiveros. Kung sakaling magkatotoo ito o paiimbestigahan niya sa Senado si dating Pangulong Duterte. So suportahan ho natin ang layunin, ang magandang advocacy ni Senadora Risa Hontiveros, lalong-lalo na po ang West Philippine Sea. Di ba?
anuman ang kulay mo, tayo ang nagmamay-ari sa West Philippine Sea. Dapat ang magiging loyal nyo ay sa West Philippine Sea. Kahit pro-China ka, kasi ang pinag-aagawan ngayon at ang mainit na usapin, ang ating bakuran. Dapat ipagtanggol po natin yan gamit ang ating mga boses. Di ba? Ito po, ituloy po natin to si Roque. Person Harry Roque, ang mga pahayag at resolusyon ni Hontiveros ay patunay ng matinding kamangmangan ng senadora sa batas. Kung siya'y maninirang puri rin naman sa dating presidente, dapat ang gamitin niya ay tamang krimen. Ang treason, hindi yan po pwedeng malitis. Hindi po pwedeng treasonous ang sinasabi niya dahil wala naman tayong gera sa panig ng Pilipinas at ng China. Dagdag pa ni Roque? Ano ba mas importante? Mawala ang presensya natin sa Sierra Madre dahil haharangin pati ang tubig at ang pagkain? Or siguruduhin natin hindi mawawala doon ating kasundaluhan? Siyempre, mas mabuti na naroon tayo, nakaposisyon tayo sa ayungin kaysa tayo'y mawala. Nauna nang nagpaalala si Defense Para kay Roque, kamangmangan ang sinusulong o ang kagustuhan ni Senadora Risa Hontiveros at paninirang puri daw. At alin ba ang mas gusto, yung mawala daw ang ano natin sa ayungin shawl? Una-una, Roque, sa totoo lang, mawalang galang na po sa'yo. Ikaw ay isang abogado. Pero kung may mangmang man dito, hindi si Senadora Risa Hontiveros kung hindi ikaw ang mangmang. Di ba? Ano ba yung tinatawag na treason na gaya ng binabanggit ni Senadora Risa Hontiveros? Pagtataksil, Roque. Pagtataksil. Kaya tama lang ho yung sinabi ni Senadora Risa Hontiveros na isang katraiduran sa maraming Pilipino, sa lahat ng Pilipino, ang ginawa ni dating Pangulong Duterte. Di ba? Hindi ba katraiduran yung hindi alam ng publiko ng Pilipinas ang nasabing gentleman's agreement? At ikaw din ang umamin niyan. Di ba? Hindi po yan paninirang puri. Di ba? Ang inaano dito ni Senadora Risa Hontiveros, ang alamin ang katotohanan. Di ba? At kung sakali man totoo, dapat ho talaga managot. Di ba? Di ba, Roque? Hindi po yan paninirang puri. At ano yung sinasabi mo na baka mawala ang ano natin sa ayungin shawl? Sino bang may-ari niyan? Ang China ba? So, ibig sabihin, nakikisaw-saw lang pala ang Pilipinas dyan? Roque naman! Huwag naman maging mangmang, Sos Maria Josep. Tayo ang nagmamay-ari niyan. Bakit tayo ang mawalan dyan ng power gaya ng sinasabi mo? Di ba? Bakit po kayo matatakot dyan sa China? Nakikisaw-saw lang ho sila sa ating bakuran. Di ba? Sila nga lang ho dyan during ng termino ni Duterte. Sila nga lang dyan ang nakiusap at inallowed ito ni Duterte na mangisda dyan sa ating sariling bakuran, Sos Maria Josep Roque. Kung tutusin nga, nilabag ni dating Pangulong Duterte ang konstitusyon. Di ba? Kasi hinayaan niya lang ang China. Samantala, atin yan. Di ba? Paano masabing yung paninirang puri? Di ba? Ang gusto nyo lang kasi ang hindi masira ang nasabing kasunduan. Dahil kapag hindi sinunod ng kasalukuyang administrasyong ito, ang madadaganan dyan ay ang iyong puon. Di ba? Klarong-klaro po yan. Hindi po yan paninirang puri. Karapatan po yan na maimbestigahan. Di ba? Tuloy ho natin. Ay Gibocho Doro na hindi tayo dapat mahulog sa patibong ng China tungkol sa mga usapin ng pangako. Inililihis lang daw nito ang ating atensyon sa mga illegal na aktibidad ng China sa West Philippine Sea. Matapos lagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang EO-57 na nagpapalakas sa ating maritime security, inaasahan namang sunod na ipapasa ng Pangulo ang panukalang Maritime Zones Act. Dito pagtitibayin ang ating maritime rights and entitlements na mahalaga sa Pilipinas at layunin itong maritime security. Maipasaman, paano naman kung paulit-ulit pa rin namang haras ang China? I know the mood of the public is frustrated. Let me just state
that our resupply missions will never stop. Our resupply missions to UNINFO, our commitment to maintaining a BRP Sierra Madre LS-57 will always be there. Pagtitiyak ng National Security Council, gagawa sila ng paraan para magtuloy-tuloy ang resupply mission. Sa gitna ng issue, naghahanda naman na raw ang bansa para sa trilateral summit sa pagitan ng Japan, Pilipinas at Amerika. Ayon kay National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya, inaasahang pag-uusapan sa trilateral summit sa US ang pagpapaigting pa ng maritime cooperation activities sa pagitan ng Pilipinas, Amerika at Japan, gayon din ang iba pang aspeto tulad sa ekonomiya. Gaganapin yan sa White House sa Amerika sa pagitan ni na US President Joe Biden, Japanese Prime Minister Fumio Kishida at Pangulong Marcos sa April 11. Ayan na. Tiyak na hindi naman ito mapapaano ng mga DDS. Alam nyo mga ka-action, uulanin na naman ito ng batikos si Senadora Risa Hontiveros sa kanyang isinusulo ngayon. Pero nakahanda po tayo para suportahan ang magandang layunin ni Senadora Risa Hontiveros. Huwag ho natin siyang pabayaan. Ngayon, tinatanong ko kayo, payag ba kayo na paimbestigahan sa Senado ang nasabing gentleman's agreement ni Digong? I-comment nyo lang po. Ako, payag na payag, dahil karapatan ho natin na malaman kung ano ang katotohanan. Di ba? Kaya uulitin ho natin, kung may mangmang man dito, walang iba kung hindi si Ruki. Di ba? Sariling atin yan. Sariling atin yan. Ito ang maitutulong natin sa mga opisyal na lumalaban dyan sa West Philippine Sea. Ang boses natin, di ba? Ipakita natin ang presensya natin bilang isang Pilipino. Ipakita natin sa mga opisyal na lumalaban dyan sa West Philippine Sea ang pagmamahal natin sa bansa. Di ba? Hindi man tayo gagamit ng lakas, ngunit gagamit tayo ng boses nang sa ganon magkaroon ng lakas ng loob ang ating mga opisyal na lumalaban dyan sa West Philippine Sea, na hindi lang sila nag-iisa kung hindi kasama nila ang mga million Filipino people para ipaglaban ang sarili nating atin. Kaya ito lang ang tanging magagawa natin, ang magboses para magkaroon sila ng lakas ng loob. Di ba? Oh, yun lang po ang ano ko dito ho, mga ka-action. Basta sa katotohanan at sa kapakanan ng bansa natin, susuportahan natin ang anumang hakbang na gagawin ng kasalukuyang administrasyon. Pero kung may mali tayong nakikita, dyan po tayo buboses, mga ka-action, mga kakamping. Okay? Kaya ako, suportado ko ang laban ngayon ni Senadora Risa Hontiveros kung sakali si Risa versus Duterte na naman ito, mga ka-action, mga kakamping. Okay? So yun lang po, mga ka-action, mga kakamping. Now, gin-share ko lang ho sa inyo. Maraming salamat po sa ating mga viewers, Luzon, Visayas, South Mindanao, all over the world. Ako po, ang inyong lingkod, si The Action Man. Have a good day, everyone.